Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ito mga kaiman, ang concern ng may-ari ay may tagas ng langis yung valve cover gasket. Ito ay Toyota Hilux 2014 model. Ayan ang tagas niya mga kaiman. At mag-start na tayo magtrabaho. Ito yung mga tatanggalin mga kaiman. Yung hose na to, yung sa air cleaner, takip lang yung tatanggalin dito, iangat lang. Tapos 10mm bolt, tapos mga coil. Yan lang ang mga tatanggalin. Apat ang tornilyo sa coil, tapos mga 10mm bolt din ang nasa takip. Ano yan, mga 20 piraso ang tornilyo ng takip. Nag-start na ako magtanggal mga kaiman. Bismillahirrahmanirrahim. Make sure lang na lapat siya para hindi maipit pag inikpitan. Ayun na.
kakabit ko na yung mga harness ng coil. Make sure na mag-lock yung mga harness at maririnig nyo naman ang tunog niya, yung mag-click siya. Ayun, ito pa isa, mag-click siya. Ayun, ayun na yan. Kakabit ko na rin yung takip ng air filter at malapit na tayo matapos. Shoutout nga pala sa Team Ray, Team Igorota, Team Norman's Diary, at kay Sisini Joy at Quattro Joy. Shoutout din kay Tolman Wobis at kay Sister J Snow. Shoutout din kay Marites Gracia Marie. Shoutout din kay sa Team Matet. Kaya mga kaiman, lapit na tayo matapos. Maya ay ibang sasakyan naman ang gagawin natin. Shoutout din pala sa Team Dominator at Team Shakira Cartagena. Shoutout po sa inyong lahat dyan, yung mga bago lang napadaan sa ating channel. Shoutout. At kung bago ka pa lang napadpad sa aking channel, sana ay mag-subscribe ka na at pakipindot na rin ang notification bell para updated ka sa mga future upload ko. At ayan mga kayaiman, sana ay may natutunan kayo sa pagkabit ng valve cover gasket ng Hilux 2014 model. Madali lang siya, pwede naman din siyang i-DIY at ang kailangan lang na yabe ay jess na socket o kaya jess na T-Rens. Madali lang siyang gawin. Mga kaiman, ako'y magpapaalam na. Maraming salamat sa panonood at maraming salamat sa inyong suporta. Hanggang sa muli, maasalam.